Uyog yaptın sen gulay. Ano ba? Ano po ang picture na rin po? Oo. Ano nga ba? Sige lang. Ano ba? Pwede na ba? Picture ka ba? Ano? Ano ba?
Wala ko. Wala na. Ha? Bago pa na. Kasi pa yung mga tinaguan nilang flower sa Ha? Sige. Bana, bana. Bana, gimana? Gilapan na, gilapan. Kakak bisa nambah. Ha? Masa ka dito? Diba, pa yung asawa niyo? Ano ba? Ano? Pinapasulan dari? Ha? Pwede na? Ikaw na una. Ilaw. Ikaw na. Okay ah. Ah, pala na. Ay, ito eh. Okay, ito. Bago. Bagong tanong ko. Okay, pakiri. Okay, so ano? 上がりもできるし、下回りもできるし、前回りもできる。あと後ろも。 Nasyara ko ng tanan ko ng gamas. Ay, hindi nga ako gamas. Kami naman yung dari ulit sa ilahan. Ano? Oh. Ayan, paggutom na nga. Tumit ko. Mayroon siya ito. Hmm? Mayroon siya. Okay, kaya tayo Balik ka? Ah, puno kayo na.
hindi tagamay sa... Ano to? Ha? Oh, pila niya. Bulot ba? Pati magpila by partner, no? Ay, pili ka partner. Sa oil mo, dahil partner ano. Itong gulaan sa bata, oh. Hmm? Ay, oo, mapundak ka ka, no?